This morning mga kapuso at tumakauban ang Cotabateño na nag-top 1 sa Criminology Licensure Examination. Let us welcome Lian Carol Garcia. Good morning, Lian. Una sa tanan, congratulations. Nag-sync in na ba sa imo karon nga nag-top 1 ka sa Criminology Licensure Examination? How does it feel? First of all po, good morning po sa lahat ng mga nanonood. Actually po right now, hindi pa rin po ako makapaniwala na top 1 po ako. And it feels so surreal pa rin po right now. Sobrang saya ko po na sobrang daming dumarating na mga opportunities, sobrang daming dumarating na mga blessings sa akin. And I'm very glad na naging part po ako ng program na to and mai-share ko po lahat ng mga experiences ko po during the board examination. Among nasayran, Lian, nga very interesting ang imuhang story. You graduated last 2020 sa kursong criminology pero wala ka nag-take og criminology examination. Instead, nag-take ka og PNPA examination and nag-cause ni sa imuha og disappointment. Can you tell us more about it? After my graduation, I was planning to take the board examination but due to pandemic, maraming postponements and there's no assurance kailan babalik yung exact date for the examination. So I realized na mag-apply muna for PNPA since last chance ko na due to my age during that time. And when I realized na hindi po ako nakapasok sa quota sa loob ng sa final quota, I feel so disappointed, hopeless, kinda depressed kasi I felt na na-fail ko yung sarili ko, na-fail ko yung pamilya ko, and na-fail ko po yung mga tao na niniwala sa akin. Lian, nasayran sab namo nga pinaagi sa imuhang social media post nga imuha nang gi-manifest nga mahimong top 1 sa Criminology Licensure Examination. Can you tell us more about that? When I graduated cum laude, everyone is expecting me to top the board exam, specifically to rank 1 the said examination. So syempre, kung may mga tao na naniniwala sa'yo, you should believe in yourself din syempre. So yun yung ginawa kong motivation na to nag-strive hard during my review days, na iniisip ko sa while nagre-review na may mga tao na naniniwala sa kakayahan ko. Amo usab nakita, Lian, sa imong social media accounts or post, labot ining preparasyon nimo hilabi na sa imuhang pag-review. Can you discuss it to us kung unsay gyud ang imuhang preparations? Yes, since I'm aiming for top 1, hindi naman kasi pwede na nag-i-aim ka lang. Hindi siya pwede na nasa isip mo lang siya or pinapangarap mo lang siya. There should always be an action. And since nag-i-aim po ako for top 1, I gave my 100% effort talaga sa pagre-review. So, nagre-review po ako every day ng almost 18 hours per day. And I disciplined myself sa pagre-review. Very strict po ako sa oras ko, kung kailan kakain, kung kailan mag-CR break, kung kailan matutulog, kailan magpapahinga. Unsa ba ang pinaka-challenging part sa pag-review nimo, Lian? Actually, sobrang daming challenges talaga. And before po ako nag-review, before po ako nag-start mag-review, niready ko na po talaga yung sarili ko na there will be certain day na makaka-experience ako ng struggles, hindrances, or problems. And totoo nga, may mga nangyari talagang problems sa akin. Number 1, yung physical body ko, yung katawan ko, may times na nag-give up. Alam naman natin, pag nagkakasakit tayo, nakaka-apekto to sa utak natin, and nakaka-apekto siya sa pagre-review ko. But still, minamanage ko pa rin siya, pinipilit ko pa rin sarili ko na mag-review. Lian, unsa ba ang advice gikan sa imuhang mga parents nga nakatabang gyud sa imuhang pagskwela ug hangtod karon nga nag-top 1 ka sa maong eksaminasyon? I always remember na ginaingon jud sa ako ang mother na very important jud ang pagskwela. So naging motivation ko siya while I'm studying na kailangan ko makapagtapos kasi I want to
make our life better. Sinasabi niya na pag nag-aral ka na mabuti, meron ka talagang mararating. So, ayun nga, sinipagan ko sa pag-aaral, naging cum laude naman, pinalad, sinipagan ko sa pagre-review, naging top 1 naman. And totoo nga, I prove it, I mean, na-prove ko siya na meron talaga in return pag nagsikap ka sa pag-aaral. Alright, Lian, mensahe na lang nimo sa labi na sa mga estudyante nga nangandam nga mukuha og licensure examination, unsa ang words of encouragement nimo alang kanila? Yes, to all criminology students and sa lahat ng mga nagre-review for this coming December criminologist licensure examination, we all know na new curriculum na and pahirap ng pahirap yung board examination questions. So my piece of advice is that maniwala kayo sa sarili nyo. If meron tao naniniwala sa inyo, there's no reason para hindi kayo maniwala sa sarili ninyo. Sipagan ninyo, tiyagaan ninyo, bigyan nyo ng determination, ibigay nyo lahat ng efforts na kaya nyong ibigay. Konting sacrifices lang naman ito. Yung pagre-review, temporary lang yan. Yung hirap, yung sacrifices, yung pagod, temporary